At yung mga tumpukan niya po sa halagang 100 pesos na hipon, no? Makakapag-ulam ka na ng sa halagang 100 pesos na tumpok ng hipon. Nay, magkano po yung kilo ngayon ng pakbet? 80. 80 pesos na per kilo. Gano? 140. 140 yung per kilo. Yung repolyo mo ngayon, magkano na? Repolyo bumabang 140 rin. 140 na lang po yung mga repolyo. Hindi to biyahe, ito talaga yung huli sa atin to. Yan po yung ano nyo. Aligay 260 po sa mga per kilo, no, ng halimasag ni Nanay Noemi. Magkano presyo? Ng lapu-lapu. 300 pesos po na per kilo ng lapu-lapu, napakaganda oh. Eh yung labahita po, 200 na per kilo ng mga isdang labahita. Eh bubuli po, 160 sa mga per kilo, no? So yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latag na mga isdang bato. Kuya Warren. Kuya Warren, matanong ko yung presyo ng snapper mo. 200. 200 po yung per kilo ng isdang snapper. Masarap magsinigang, lalo sa mga ulo-ulo po nito. Yan ay napakasarap po na iluto sa sinigang. O mga escabeche. Per kilo ngayon ng tuna, no? Medyo mataas ang presyo. Pumalo tayo ngayon sa 200 pesos na per kilo. Tapos may 180 rin, no? 280 ang kilo, te. 280 na ngayon. Tumaas ang galunggong. Ito 260 dito, te. 260. Ayun 260. Ito yung mga matambaka na mabibili 260 ang per kilo. Yung sa halagang 50 pesos, no? 50 pesos na mga tumpukan. Makakapagpangat ka na ng isda. Pangat sa kalamansi at kinamatisan. Ayan, 50 pesos. Sariwang mga talakitok at mga isdang kitang. Ano to, tumpok? Per kilo, Nay. Tumpok na po ito. Magkano po? 280 ang binibenta. Pero okay na po yan sa 200. Alright, good morning everyone, na tayo po ay nandito sa Malabon, Tumpukan, kung saan ay i-update natin yung kanilang mga bentahan at mga presyuhan na mga iba't ibang klaseng laman dagat. So update natin dito yung mga presyo ng mga isdang bato, yung mga tumpukan sa halagang 50 pesos. Yan po ay masulit at pangmasang mga presyo na ating po may update dito po sa bayan ng Malabon Fish Market. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorers. So tara, let's go! Update po muna natin dito yung mga presyohan ng hipon sa halagang 320 na kada per kilo. Ito po yan. At yung mga tumpukan niya po sa halagang 100 pesos na hipon, no? Makakapag-ulam ka na ng sa halagang 100 pesos na tumpok ng hipon. Bossing, thank you ha. Salamat. At dito tayo sa mga pwesto ng mga gulay. So, nandito tayo sa pwesto. Good morning po. So, dito tayo sa pwesto ng mga gulayan ngayon, sa pwesto ni Nanay at kay Gandara at kay kaibigan natin, no? So, shout out po, Nay. Good morning. Ayun, Sambales. So, shout out po, Kuya. At ingat po kayo dyan sa Sambales. So, ito yung mga update natin ng mga pakbet ni Nanay. Nay, magkano po yung kilo ngayon ng pakbet? 80 pesos na per kilo. 40 pesos na per kilo, no, ng kanyang mga pangpakbet. Hindi nyo narinig, sorry. So, Nay, salamat po at na-update natin yung mga presyo ng inyong pakbet. Sayote po magkano? 120 kilo. 120, no? Eh, dito po sa Kamyas. Kamyas, 120 rin. 120 rin po sa presyo ng Kamyas, no? Dito po sa Malabon Fish Market. Nay, salamat po. So, dito tayo kay Gandara. So, shout out. Good morning. Ayun, shout out po. Good morning. Gandara, magkano per kilo mo ngayon ng Baguio beans? Baguio beans. Gano?
140 ang per kilo. Ay, yung repolyo mo ngayon, magkano na? Repolyo bumabang 140 rin. Oh, 140 na lang po yung mga repolyo na mga latagan. At mga 10 pesos pa rin to, no? Sa mga talbos, kangkong na inyong mabibili. So, karot natin yan, karot. Taas pa rin ang carrots, 200 ang Ngayon, 200 po ang per kilo, no? Ng karot. So, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latag na gulay at mga presyuhan. saluyot. Alright, so update na tayo sa iba pang mga latag dito sa Malabon Fish Market. Dito tayo sa mga latagan po, no? Ito pa yung mga gulay pa rin po sa halagang 50, 20 ang mga presyuhan. At ganun din po dito na inyo pong mabibili. Mga gulay pa rin po sa kahabaan po nitong pag-akyat natin ng tulay. Ang tanong po natin dito ay 50, no? Ang 50 na per kilo. So mura dito yung talong, 50 pesos. Makakapagtorta ka ng talong o prito. So ina-update natin yung mga latag dito sa Malabon Fish Market. At nandito na tayo kay Nanay Noemi. Nanay Noemi, good morning po. At wala kayong mga bangus ngayon. Mga isdang bato yung paninda nyo po ngayon. 280 pa rin po yung kilo. Punta ako sa market rate. Malaki siya. 280 nga lang. Nagbebenta. Kaya pala mga isdang bato yung mga latag nyo po rito. Ayan, mga petilya. 160 lang 160 ang per kilo, bubuli. Oo. Sa petilya po. 160, sniper at betilya. 160 rin po. Oo, 160 lang din. Mga 160 po yung mga per kilo ng paninda dito ni Nanay Noemi ng mga isdang bato. Halos lahat po, no? Tapos yung mga 260 per kilo ng mga alimasag. Babae. Magaganda yan. Maganda babae at lalaki pero mas lamang ang ano, babae. Oo. Matataba yan. Kabayan, hindi ka muli lang yan. Hindi to biyahe, ito talaga yung huli sa atin to. Yan po yung ano nyo. Alige 260 po sa mga per kilo, no, ng alimasag ni Nanay Noemi. So Nanay Noemi, magandang umaga pong muli. Morning, good morning. Shout out po. Ingat po palagi Salamat po. Salamat din. So dito yung mga bubuli na latagan. Ito yung nakabanyera sa mga latag at yung mga paninda dito ni Boss Ari. Lapu-lapu. Ganda. Good morning po. Ito yung lapu-lapu nila. Oh. Tapos yung mga labahita. Magkano presyo? Ng lapu-lapu. 300 pesos po na per kilo ng lapu-lapu. Napakaganda. Oh. Eh yung labahita po. Balita, 200 na per kilo ng mga isdang labahita. Eh bubuli po. 160 sa mga per kilo, no? So yan po yung mga price update natin sa kanilang mga latag ng mga isdang bato na mabibili dito sa Malabon Fish Market. So dito pa tayo sa latag. Boss Ari, shout out po. Good morning. Magkano yung tanigi natin, Boss Ari? Magkano po? 250? 450. 250 talaga. Mura po yung tanigi natin. 250, oh. Pwede ka na magkilaw ng tanigi. Ito po yung lapu-lapu nilang pula sa halagang 300 pesos na per kilo. Ganda naman, oh. Masarap mag-steam, sweet and sour, pang escabeche o sinigang. Nababagay na luto dito sa mga isdang lapu-lapu. Ayan. Boss Ari, salamat po. Thank you. Ano, kuya? Dito yung mga latag ni Kuya Warren, puro snapper, binluan, betilya, no? So ayan, ganda na naman, no? Yan po yung mga binluan at mga snapper ni Kuya Warren. Kuya Warren, matanong ko yung presyo ng snapper mo. 200. 200 po yung per kilo ng isdang snapper. Masarap magsinigang, lalo sa mga ulo-ulo po nito. Yan ay napakasarap po na iluto sa sinigang. O mga escabeche na nababagay sweet and sour sa kanyang mga latagan, no? Kuya Warren, salamat po. Thank you.
So dito tayo. So ubos ang mga latag ng kanilang mga pwestuhan dito, no, sa bayan ng Malabon. Dito po ay bubuli. Bubuli naman po yung tinda. At tawid tayo dito sa kabilang pwesto sa kanila pang mga latagan, no. So update natin yung mga iba pang latag. Tumpukan po ng mga bangus pandaing sa halagang 100 pesos na mabibili. So ito po yung mga yellowfin tuna. 200 pesos na kilo ng mga yellowfin tuna. Ayan, yung mga per kilo ngayon ng tuna, no, medyo mataas ang presyo. Pumalo tayo ngayon sa 200 pesos na per kilo. Tapos may 180 rin, no? So dito tayo sa mga update natin sa mabibili sa mga tumpukan ng isda. Ito po yung mga tumpukan po ng mga isda ang chabeta. 100 pesos, no? Japeta! Bilong-bilong, chabeta. So sa halaga 100 pesos, no, na mga tumpok. Madami na. Makapagprito ka na at pangat sa isdang mga latag po dito ng chabeta. 100 pesos sa mga tumpok. Dito tayo sa tabi yung mga isdang matambaka. Ito mga isdang matambaka. Balsa galunggong. So may mga tumpukan din po sa halagang 100 pesos. Tsaka meron din po kanina dito burot galunggong, no? 280 ang kilot, eh. 180 na ngayon. Tumaas ang Ito parehas galunggong. lang 260. Ito 260 dito, te. Ayun 260. Ito yung mga matambaka na mabibili 260 ang per kilo. Yung mga bilog na galunggong ay 280 sa mga per kilo, no? 250 na lang natin. Ito yung mga burot. Ayun, ang mga masarap yung mga maliliit na galunggong sa prito. Yan ay malutong kapag pinrito na, no? So ito yung mga 100 pesos na mga tumpukan na mabibili. Alright, so yun po yung mga update natin sa kanilang mga latagan. So dito, bilong-bilong pa rin po ang latag sa halagang 50 pesos, no? 50 pesos na mga tumpukan. Makakapagpangat ka na ng isda. Pangat sa kalamansi at kinamatisan. Ayan, 50 pesos. At dito may mga latag pa na ating po may update dito sa tumpok, no? 2 pirasong buwan-buwan ay may 150 at 100 pesos. So tawili 50 pesos at mga isdang kabase. Ayan, 50 pesos po na mga tumpukan. Dito, good morning po, Nay. Good morning. So, 150 po per kilo dito ng isdang bubuli. Tapos, sagisi ni Nanay, oh. Ayan. Nay, magkano kilo ngayon ng sagisi? Ayan, sama ko yan. 160, parehas din pala sa presyo sa kabila. Ganun din ng mga presyohan. 160 po sa mga kilo ng mga isdang sagisi. Bubuli natin ay 150 sa per kilo, no? Nay, salamat po. Thank you. Dito tayo sa... Ako, yellowfin tuna talagang pumalo sa mga presyo ng halaga. Sa halagang 190 na per kilo ngayon na mabibili sa bayan ng Malabon. So medyo may paggalaw at pagtaas ang mga presyo, no? 190 na lang, 200 pa. Kanina 200 nga rin doon ng presyo. Dito bumaba 190 na lang. 190. Bagsak ng 10 pesos. Sariwang mga talakitok at mga isdang kitang. Ano to, tumpok? Per kilo, Nay. Tumpok na po ito. Magkano po? 280 ang binibenta.
Pero okay na po yan sa 280 kasi napakaganda naman po. Sariwang-sariwa. 280 po per kilo ng mga talakito at saka isdang kitang. Kabase yan, binibenta rin po ni nanay. At mga may tumpukan po ng mga alamang. Nay, salamat po. Dito tayo sa mga latag, no? So, wala na tayong makita rito. O, si Kuya Romy, nakaubos na po ata ng kanyang bentahan at gulay na lang po yung mga nandirito. So, dito tayo. Wala si Kuya Romy, naging gulay po ang kanyang pwesto. Wow, gulay. So, magkano po yung mga ganitong kangkong? 20. Ang dami, oh. 20 pesos pag sinigang na po kayo. 20 pesos. Tapos ito, 10 piso. Ayun, 10 piso. Eh, tanong po magkano? 20 po isang tali. Yan, mga 20 pesos na inyo pong mabibili. At yung mga mais, magkano po? 50 po. 50 po kada balot. Eh, yung mga ampalaya natin, magkano po? 80 kilo. 80 pesos na per kilo. So, mababa na yung mga ampalaya na mas mapait pa sa jowa mo. Ayun. So, Nanay Josie, shout out po. Baka may shout out kayo. At ngayon ko lang po uli kayo mai-interview. Wala si Kuya Romy, walang sasayaw. Wala rin lilipad. Mukhang maaga nakaubos si Kuya Romy. So, magkano po yung nakatali nyo po? Ayan, 20 pesos. Ito, mga 20 pesos din po yan. Mga pang-budget meals, no, Nanay Josie? Budget meals ng mga gulayan o gulay na mabibili po dito sa pwesto nila. Sa pag-akyat ng tulay. Ayun, shout out po. Ayun, shout out po. Shout out po sa mga taga-Balintawak. So, Nanay Josie, salamat po ha. Thank you po. At update ko naman dito yung mga latag ng prutas. Ayun. So, dito tayo sa mga prutas naman po. Eto. Dating 10 ngayon, 20 na. 20 na nga eh. Ayan. 120 per kilo. Talong, 50 kilo. Nakatakip kasi. Eto po. 50 pesos po, ayan. Mura po ngayon yung talong, ha. 25 pesos na kalahating kilo, bali 50 pesos per kilo ng mga talong. Ganda ng talong, pwede pili sa inyong mabibili. Sa halagang 50 pesos na kilo. Nakalagay yung good talong. Ayan, salamat, Dodi, ha. Pwede for sale. Salamat. At dito tayo ngayon sa mga seedless na prutas na mabibili. Meron po tayong 120 na per kilo. At yung mga dalandan po natin, ito yan. 70 pesos na per kilo. Rambutan, 80 pesos na per kilo. Ayan, yung mga presyo, no? Tapos dito pa tayo sa iba pang latag, no? Ito, may mga, kung gusto naghahanap ng mga stainless na, ayan, no? Mga nagluluto o mga nagtitinda. Ayan, meron po kayong mga stainless na mabibili rito at mga takip. Ayan, pwesto po ni nanay dito sa pag-akyat po ng tulay. Mga kitchenware. At dito, ito po yung mga longganisa ni Lodi. So, magkano na presyo? Tumaas ba? 100 pesos pa rin. Ayun, 100 pesos pa rin po yung kanyang presyo ng mga longganisa. Pork longganisa. Ayan. Lodi, salamat. At dito sa mga presyo ng mga saging, 80 pesos. Good morning sa'yo, bossing. Shout out. Ayun. Ayun, shout out. At yung mga nakasabit. Peras to, no? Tatlo 100, apat 100 ng mga mansanas. Ito yung mga saging natin na lakatan sa halagang 80 pesos. Ito papaya magkano? 70 kilo. Eh yung mga latundan, magkano? 70 pesos na kilo. Eh yung mga saba, 50. Yan po yung mga price update natin sa kanya mga latag na saging. Bossing, shoutout uli at maraming salamat. Thank you. So yun na nga po at na-update na natin yung mga presyo ng saging dito sa pag-akyat ng tulay sa police station. So shout out sa ating mga kababayang OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa. At sa mga silent viewers po natin na
sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando dito sa bayan ng Malabon Fish Market. Shout out po. At sa mga dumarayo na mamimili, shout out po sa inyong lahat. So hanggang dito na lang pong muli si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye bye.